Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, maririnig natin ang paglalakad ng isang individual at ang pagtanggap niya sa isang kapansanang muntik nang maging sanhi ng kanyang pagsuko. Siya ay si Sunshine. Sabi ng nanay ko, siya ang pumili ng pangalan ko. Dahil nang ipinanganak ako, para raw akong liwanag ng araw na kumikinang sa kanyang paningin. Pero hindi ko alam na ang liwanag na yon ay magiging isang walang hanggang dilim pagdating ng araw. Ate, may almusal pa ba? Ano sa tingin mo? Kaya nga nagtatanong kasi hindi ko alam eh. 11:00 na oh. Tanghalian na. Hoy! Nag-aaway na naman ba kayong dalawa? Ma, sabi ko naman kasi sa inyo, huwag niyong hinahayaang maglakwatsa ng maglakwatsa tong si Sunshine. Palagi na lang ganito. Hindi man lang tumulong dito sa bahay. Nagiging tanghali na kasi yung laging inuumaga. Maricor, naku, aga-aga, pinagdidiskitahan mo na naman yung kapatid mo. Ma, may almusal pa po ba? Nandun sa rep, kunin mo. Pinitin mo na lang. Yay! Thank you, Ma. Ano ba yan, ma? 25 anyos na yan. Hanggang ngayon, puro lakwatsang inaatupag. Paano kinukonsinti nyo? Nung ako, hindi mo man lang ako pinapayagang mag-outing kasama ng mga barkada ko. Oh, hayang ka na naman. Ikukumpara mo na naman yung sarili mo kay Sunshine. Ang sabi ko naman sa iyo, magkaiba kayo dahil panganay ka. Hindi. Ang sabihin nyo, meron kayong favoritism. Ay, nako. Iyaan mo na nga si ate, Ma. Ko naman kasi. Saan ka na naman ba nanggaling, ha? Rumakit kasi ako kagabi sa isang event, Ma. Kaibigan ko yung organizer. Naghahanap ng photographer. So, present ako yung sarili ko. Sayang naman eh. Wala ka ba talagang planong maghanap ng isang maayos na trabaho? Ano ba masama sa pagiging photographer, Ay, Ma? naku, ewan ko sa'yo, Sunshine. Naghihintay na lang ako ng response ng in-applyan kong scholarship abroad para makapag-aral ako ng photography na maayos. Gusto ko maging professional photographer at ipakita sa lahat ng tao ang kagandahan ng mundo. Oh, gabi na. Wala pa si Sunshine. Ay, naku pa. Ano pa bang aasahan nyo kay Sunshine? Hindi naman yun umuwi ng gabi. Kung umuwi man yun, umaga na. Pakitawagan mo nga. Ay, ayoko nga. Si Mama kasi, paborito niya anak yun. Hoy, Maricor! Masasampal na talaga kita O bakit? Totoo naman ah. Maricor. Ay, siya nga pala. Hindi ko yata nakikita ang asawa mo. Out of town ho. Excuse me, may tumatawag sa akin. Hello? Ako nga. Ako nga man dyan. Bakit? Ano? Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi siya maaaring mabulag, Lorenzo. Hindi pwede. Wala tayong magagawa. Iyon lang sabi ng doktor. Ba't hindi ang pagsalpok ng 10-wheeler truck sa sinasakyan niyang kotse? Kasama mga kaibigan niya. Masyadong malala ang damage sa kanyang ulo. Lalo na sa kanyang mga mata. Kaya hindi na maisasalba pa ang paningin niya. Diyos ko. Ang kawawa kong anak. Ipagpasalamat na lang natin ay hindi nawala ang kanyang buhay.
Mabuti nagkamalay ka na. Bakit madilim? Wala akong makita. Sunshine, anak. Ma, ba't wala akong makita? Naririnig kita, pero hindi kita makita. Sunshine. Ma, anong nangyayari? Anak, hindi na naisalba ng mga doktor ang paningin mo. Anong ibig mo sabihin? Hindi ka na makakakita pa. Ano? Sorry, anak. Hindi totoo yan. Ma, hindi totoo yan. Hindi ako maaaring mabulag. Paano ako makakakuha ng mga larawan kung bulag ako? Ma, sabihin mo hindi totoo. Sabihin mo panaginip lang ito. Hindi ako pwede mawala ng paningin. Sorry, anak. Sorry. Hindi! Ibalik niyo ang mata ko! Ibalik niyo ang mga mata ko! Hindi pwede! Hindi ako pwede mabulag! Hindi! Sunshine. Nilagay ko dito sa kaliwa mo yung basong may tubig. Tapos sa kanan naman, nandito yung gamot mo. Tawagin mo na lang ako kapag may kailangan ka. Masaya ka na. Ano? Masaya ka na bang makita akong ganito? Sunshine. Masaya ka na bang yung paboritong anak ni Mama hindi na makakita? Hindi na makaalis ng bahay? Masaya ka na bang hindi na ako umagahin sa pag-uwi? Siguro gusto mo sabihin sa akin ngayon na buti nga sa'yo. Di ba, ate? Inumin mo na yung gamot mo at matulog ka. Pagod ka lang. Iniinsulto mo ba ako? Ano? Paano ako mapapagod? Maghapon at magdamag ako nasa loob ng besting kwartong to! Ha? Hindi kita iniinsulto. Hindi ibig sabihin, hindi ka gumagalaw dito, hindi ka na mapapagod. Alam ko pagod na yung isip mo. Kaya magpahinga ka na. Ayoko ka na sa kwartong to! Ano ba? Patayin niyo na lang ako! Patayin niyo na lang ako! O Randy, ito na yung mga gamit mo na dadalhin, ha? Sabi ko naman sa'yo, sumama ka na sa akin. Lahat ng katrabaho ko, isasamang family nila eh. Tapos ako mag-isa lang. Malay mo, makabuo na tayo doon ng anak natin. Ang kulit mo naman eh. Paano ko magagawang sumama sa outing nyo? May inaalagaan akong kapatid. Uy, kaya naman ni Mama si Sunshine. Nagwawala siya minsan. Ayokong si Mama lang mag-isa yung nagbabantay sa kanya. Mahal na mahal mo naman ang kapatid mo. Oh, syempre. Dalawa lang kaming babae sa pamilya eh. Puro na lalaki. O siya, sige. Gusto ko sanang isama ka para makapag-relax ka rin kasi ilang buwan ka nang na-stress sa pag-aalaga kay Sunshine. Ayoko siyang pabayaan. Lalo na ngayon. Hindi niya pa rin natatanggap yung kalagayan niya. Gusto ko siyang damayan. Kukunin mo ikamong si Sunshine, Roy? Uncle, nakausap ko kasi si Ate Maricor nung isang araw. Oh, Gusto ko sana matulungan si Sunshine na kahit wala na siyang paningin, may magawa pa rin siyang makabuluhang bagay. May mga estudyante kasi akong mahilig sa photography. Baka pwede siyang mag-tutor.
Paano namang gagawin yun ni Sunshine? Wala na siyang nakikita. May naiisip ka bang paraan, Roy? Maaari pa rin niyang ibahagi yung nalalaman niya kahit hindi siya nakakakita. Sa tingin ko, kung wala nang saysay ang buhay niya sa mundong ito, tiyak hinayaan na siya ng Diyos na mamatay sa aksidenteng yun. Pero buhay pa siya, Uncle. Auntie, kaya alam kong may magagawa pa siya sa buhay niya at sa kanyang kakayahan. Ayoko. Sunshine, Bulag ako. Inutil. Wala nang kabuluhan ng buhay ko. Dito ako nararapat sa kwartong ito. Dito lang ako dapat. ano ka ba? Tigilan niyo na nga ako. Ilang araw niyo na akong kinukulit tungkol sa trabahong yan. Sige. Gusto mo ba, dito ka na lang habang buhay sa kwartong ito? O sige, magpakabulo ka rito. Kung napapagod na kayong alagaan ako, itapon niyo na lang ako sa dagat. Ano? Itapon mo na lang ako, ate! Oh, kaya mo namang gawin yun, di ba? At least, tuluyan ka nang mawawala ng kakumpetensya. Baka kasing hanggang ngayon naiinggit ka pa rin sa akin eh. Dahil ako na lang laging inaasikaso ni na mama. Ganyan pa rin ba tingin mo sa akin? Ha? Oo, naiinggit ako sa'yo noon. Dahil nagagawa mo ang lahat ng gusto mo. Samantalang ako, nung kabataan ko, halos dinumero ang galaw ko. Naiinggit ako sa'yo noon dahil wala kang obligasyon na magtrabaho para tustusan yung mga pangangailangan ng pamilyang ito. Pero hindi ibig sabihin masama akong tao. Dahil kung masama akong tao, sana hindi na ako nagsasakripisyo para alagaan ka. Kahit napapabayaan ko na yung sarili kong asawa. Pero kung ganyan palang tingin mo sa akin, sige, bahala ka na sa buhay mo. At kung gusto mo nang mamatay, ay ano, may bintana sa kanan mo, tumalong ka dyan. At siguradong lasog-lasog ka kapag bumagsak ka sa ibaba. Oh, Roy, sige, kumain ka na marami, ha? Salamat, Uncle. Kumusta naman ang response ng mga estudyante ni Sunshine? Oo nga. Masaya po sila. Magaling daw magturo si Sunshine. Kasi nga ho, detalyado. Pati nga mga parents sila natutuwa rin eh. Hindi ka ba nahihirapan? Ikaw lahat ang gumagalaw habang nagtuturo ako. Ayos lang. Masarap noon lagi ang lunch ko dito sa bahay niyo. Naku, salamat. Salamat, Shine. At pumayag ka sa alok ko. Kay ate ka magpasalamat. Ate Maricor, salamat. Ikaw pa lang kumumbinsi kay Sunshine. Oh, ako ba? Salamat, ate. At pasensya ka na kung matigas ang ulo ko. Kanina habang nagtuturo ako, hindi ko nararamdamang wala akong paningin. Pakiramdam ko, nakikita ko ang lahat ng detalyeng itinuturo ko sa mga bata dahil nauunawaan nila ako. Salamat, ate. Salamat sa tiyaga ninyo sa akin, ma, pa. Lalo na sa'yo, ate. Kahit anong pilit ko sa'yo, kung hindi ka magdedesisyon na baguhin yung takbo ng buhay mo, wala rin mangyayari. Kaya magpasalamat ka sa iyong sarili. Sa aking karanasan, naunawaan kong hindi pa katapusan ng mundo. Nawalan man ako ng paningin, pero humihinga pa rin ako at may magagawa pa ako upang patuloy na maging liwanag sa ibang tao. Ngayon,
Mas naging malapit na kami sa isa't isa ng ate ko. Siya na ngayon ang liwanag sa aking buhay. Ako po, si Sunshine. At ito, ang aking buhay. May kapansanan man o wala, lahat tayo na naririto sa mundo ay may mahalagang papel na ginagampanan upang maging inspirasyon sa bawat isa. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, June Martin Legaspi, Susan Robles, Phil Cruz, Lionel Benjamin, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Sunshine. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na naman pong kwento ang inyong maririnig at kapupulutan nyo ng aral sa buhay. At ito ay ang kasaysayan ni Clara. 16 na taong gulang pa lang ako, ay naging kasambahay na ako. Ako kasi ang panganay sa aming magkakapatid, at siya naging katuwang ni inay nang pumanaw si Itay. Dahil sa trabaho ko, nakatapos ng kolehiyo ang dalawa kong kapatid. Marami na ako naging amo, mga mababait naman, kaya lang sila yung sa abroad na nanirahan. Kaya nitong huli ay napunta ako kina Ma'am Elenita. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Oh, Clara, ayos na ba sa'yo ang silid mong to? Opo, Ma'am. Ang ganda nga po eh. Salamat po. Buti naman nagustuhan mo. Kaibigan ng kapatid kong si Jimmy ang pinsan mo si Kaloy. Kaya naman ayoko mapahiya sa kanya. Ako rin po, Ma'am. Ayoko po mapahiya sa inyo. Ayoko po masirang tiwala ninyo sa pinsan ko. Lalo na, kaibigan pala siya ng kapatid ninyo. Magkakasundo tayo kung ganon. May itatanong lang po sana ako, Ma'am. Ano yun? Yung babae po sa sala, kamag-anak niyo po ba siya? Ah, hindi. Yan si Neneng. Katulong din siya rito. Mahigit 100 taon na. Katulong din pala. Bakit ang sama kung makatingin? Clara, pagkatapos mo maglaba at magplancha, magluto ka ha? Bakit, Neneng? Di ba paglilinis ng bahay at pagluluto ang toka mo rito? Ay, buisit na to. Nagtatanong pa. Ano? Para naman matikman namin yung luto mo. Malay mo, sumama ang pakiramdam ko o di alam ko nang may magluluto para kina Sir at Ma'am. Oh, sige. At saka Clara, Ah? dapat kung anong iutos ko sa'yo ha, dapat sumunod ka na lang. Huwag ka na maraming tanong. Kasi, mas matagal na ako dito sa'yo. Tawag niyo raw po ako, Sir Teddy. Oo, Clara. Masarap ka palang magluto. Nagustuhan namin ni Elenita ang luto mo kanina. Salamat po. Gusto ko sana sa'yo na rin ipagawa ang pagluluto mula ngayon. Ho? Oh, ba't nagulat ka? Hindi naman mahirap yun, di ba? Madali lang naman yun. Mas mahirap pa rin ang maglinis itong bahay dahil malaki ito. Kaya ikaw na lang ang magluto para naman gumaan ang trabaho ni Neneng. Opo, sir. Saka, kapag may iniutos si Neneng sa'yo, sundin mo. Nagkakaintindihan ba tayo?
salamat. Nakatapos din ako ng mga trabaho ko. Si Neneng naman kasi, umaabuso. Inutusan pa ako maglinis ng bahay samantalang trabaho naman niya yun. Namimihasa, porket inaayaw na siya ng amo naming lalaki. Mukhang siya magiging problema ko rito ah. Si Ma'am Elenita naman mabait eh. Pahinga na nga lang sa kwarto ko. Baka makita pa ako dito ni Neneng. Utusan na naman ako. Aba, ano tong natatanong ko sa bintana? Si Neneng? At si Sir Teddy? Naghahalikan sa garden? Ah, Diyos ko, may relasyon sila. Kaya pala ang lakas ng loob ni Neneng na tratuhin ako ng hindi maganda dahil may relasyon sila ni Sir Teddy. Uy, kawawa naman si Ma'am Elenita. May kapansanan na nga. Niloloko pa nila. Tiyak na magagalit ang kaibigan ko kapag nalamang pinagtatak sila ni Teddy, si Elenita. Mahal na mahal ni Jimmy ate niya, Clara. Nasaan ba siya? Alam mo sa kalagayan ng ate niya? Dapat narito siya eh. Ilang taon na siyang nasa abroad na nagtatrabaho. Pero pauwi na siya. Tatawagan ko siya para malaman niyang lahat. Teka, paano naman ang gagawin ko? Sasabihin ko ba kay Ma'am Elenita ang lahat? Huwag na. Kasi baka hindi ka paniwalaan ni Elenita laban sa kanila. Pero bantayan mong mabuti si Elenita. Para kung makaisip sila ng masama laban sa kanya, matulungan natin siya. Ang sarap mo talaga magluto, Clara. Ay, ang dami ko nakain. Mabuti naman po, ma'am. At nagugustuhan ninyo yung mga luto ko. Ang totoo niyan, mas masarap ka magluto kay Neneng. Mas masipag ka pa. Siya kasi tamad. Alam niyo po yun, ma'am? Oo. Alam ko rin na madalas niya ipagawa sa'yo yung mga trabaho niya. Po, Tagal ko na nga siyang gustong paalisin eh. Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon. Nagustuhan niyo ba ng pamangkin ko ang pasalubong ko, ate? Ay, oo, Jimmy. Oo. Tuwan-tuwa nga si Tenny. Pero, mas natutuwa ako. Dahil ngayon narito ka na. May kakampi na kami ng anak ko. Ate? Si Teddy. Matagal niya na ako pinagtataksilan. Siguro dahil hindi ko na siya mapaligaya. Dahil hanggang ngayon, hindi pa rin ako magaling sa pagka-paralyze ko. At ang lalo pang masakit sa akin. Pati katulong namin si Neneng. Pinatulan niya. Alam mo na pala ang tungkol doon. Alam mo rin? Paano mo nalaman? Elenita, ano ibig sabihin nito? Bakit sabi ni Clara, ipina-empake mo sa kanya lahat ng mga gamit ko? Dahil ito na ang huli sa dali mo sa pamamahay ko, Teddy. Pagkatapos ng pag-uusap natin, lalayas ka na. Ano? Ako, pinalalayas mo? Wala akong alam na kasalanan ko sa'yo. Taksil ka! Maraming beses mo ako niloko. Pero nagpasensya ako dahil gusto ko manatiling buo ang ating pamilya. Kaso hindi ka naman nagbago. Pati si Neneng, pinatulan mo.
Hindi totoo yan. Narito sa cellphone ko. Nariyan ang lahat ng larawan nyo. Kaya hindi ka na makapagsisinungaling. Napakasama mo, Teddy. Ah, Nagawa mo pa ito sa panahong higit kang kailangan ng kapatid ko. Elenita, patawarin mo ako. Natukso lang ako. Dahil na rin sa pagkukulang mo sa akin. Gago! Kahit ano pa sabihin mo, wala ka na sa katwiran. Sinayang mo ang pagmamahal ko sa'yo. Lumayas ka na. Isama mo na yung katulong na kabit mo. Hindi na kita kailangan. Salamat sa pagmamalasakit mo sa akin, Clara, ha? Sa pagprotekta mo sa amin ng anak ko. Lalo na nung wala pa rito sa bansa si Jimmy. Amo ko po kayo, ma'am. At mabait pa. May kapansanan na nga kayo. Lulukuhin pa. Kaya naawa po ako sa inyo. Matagal nang alam ni ating lahat. Talagang hinintay lang niyang makauwi ako rito. Sinayang na lalaking iyon ang pagmamahal at pagtulong ko sa kanya para umasenso. Makakalimutan mo rin siya, ate. Ang mahalaga, malaya ka na ngayon sa kanya at hindi ka na niya masasaktan. Tama po si Sir Jimmy, ma'am. Clara, pwede bang mula ngayon, ate na lang ang itawag mo sa akin? Kasi dahil sa kabutihan mo, hindi na iba ang turing ko sa'yo. Po? Oo nga naman, Clara. Sa akin naman, Jimmy na lang itawag mo. Total, ilang taon lang naman ang tanda ko sa'yo eh. Kayo ang bahala. Ate Elenita, Jimmy. Jimmy, mukhang may tama ka sa pinsan ko, ah. Uy, kanina naman. Bakit mo itinatanong kung may nobyo na siya? Kung sakali bang ligawan ko siya, Oh, tututol ka? nakita mo na? Di umamin ka rin. Bakit naman ako tututol? Jimmy, kaibigan kita. Alam kong hindi mapapahamak sa yung pinsan ko. Kung gusto mo, ilalakad pa kita sa kanya eh. Kahit naman hindi mo gawin yun, handa akong patunayan kay Clara na tapat ang hangarin ko sa kanya. Pero siyempre, mas matutuwa ako kung tutulungan mo ko. Napakaligaya ko, Clara. Dahil nakatitiyak ako na magiging isang mabuting kabiyak ang aking pinakasalan. Lalo akong maligaya, Jimmy. Dahil tinanggap mo ko. Kahit katulong lang ako. Hindi hadlang sa pag-ibig ang pagkakaiba ng kalagayan sa buhay ng dalawang nagmamahalan. Akalain ko bang sa haba ng panahon ng pagiging katulong ko, kapatid pala ng amo ko ang mapapangasawa ko. Ang aking Mr. Right. Isa na ang anak namin ni Jimmy. Sina Ate Elenita naman, kasama pa rin namin. Nakakalakad na siya. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Ako po, si Clara,
Ito ang aking buhay. Lahat ng kaapihan ay may katapat na katarungan at ang lahat ng kabutihan ay may gantimpalang nakalaan. Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Phil Cruz at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Clara. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, inyong maririnig ang paglalakad ng isang mister na sinubok ang katatagan at pagmamahal sa kanyang asawa. Siya ay si Romeo. Pareho kami ng misis ko na may edad na makapag-asawa. 35 anyos ako noon at siya naman ay 45 anyos. Kaya hindi na rin kami nagkaroon ng anak. Ngunit masaya kaming nagsasama hanggang sa dumating ang isang malaking dagok sa aming buhay. Ang sarap talaga ng biko mo, Chamaring. Pwede ka na magbaon yan. Ay, naku, Ani. Paninda yan ng tiya at tiyo mo. Ikaw naman, oo. Hindi naman siguro nakakaubos ng isang bilao si Ani. Oo nga ba? Sa maliit na platito pa nga lang yung nakakain ko eh. O siya, sige na. Kumain ka pa kung gusto mo. Salamat. Ipagbabalot ko kaya. Sandali, ha? Huwag na, ate. Pupunta na lang uli kami dito kapag nag-crave yang si Ani ng biko. Mas gusto ko yan. Para nakikita ko naman ang unika iha kong pamangkin. Kesa naman dun yan sa mga barkada niya sumama ng sumama. Kung saan-saan sila nakakarating. Minsan pa, gabi na akong umuwi. Ay, ganyan talaga ang mga kabataan ngayon. Maraming gustong puntahan, maraming gustong malaman. Ah, sinabi mo pa. Ay, siya nga pala, si Kuya Mio. Nagtitinda pa yon pero baka paubos na. Oh, Mga alas 10 yun umuwi eh. ay tirik na ang sikat ng araw kapag ganitong oras. Uy, ayos lang ba siya? Di ba nagbibisikleta lang siya? Eh, oo. Ang sipag-sipag din naman ni Kuya Mio, walang kupas. Sinabi mo pa. Ay, siya, sige ate. Aalis na kami ni Ani. Ay, sige. Salamat sa pagbisita, ha? Thanks, Chamaring, sa masarap na biko. Oh, walang anuman. Ayun. Uy, magpapakabait ka, ha? Opo. Ate, para sa iyo. Ay, ano ba yan? Huwag na. Sige na. Pandagdag mo sa puhunan mo nitong paninda ninyo. Ay, ikaw talaga, oo. Eh, hala, salamat. Salamat, Nina. Ito yung kabuuang benta natin ngayon. Napaubos mo ka agad? Birthday pala nung anak ni Maring Berta. Sakto, pagdaan ko, nakita ako. Ayun, pinakyaw yung isang bilao. Ay, talaga? Pero bakit tinanghali ka pa rin? May binili ako. Eto, para sa'yo. Ano to? Tingnan mo. Bagong duster. Oo. Puro luma na kasi yung mga isinusuot mo eh. Ang ninipis na. Tatlo to Ikaw talaga gumastos ka pa. Ayos lang naman sa akin yung luma. Kasi andito lang naman ako sa bahay. Hindi naman ako lumalabas. Bakit? Dapat ba magsusot ka lang ng maayos na damit kapag lalabas ka? Ay, Romeo. Wala ka talagang pinagbago.
Kahit matanda na tayo, palagi pa rin ako inaalala mo. Pero ikaw naman, sana bumili ka rin ng bago mong tsinelas. Manipis na yung swelas, oh. Oo, saka na. Kapag may naipon na uli akong pera, o makadilihensya. Talaga. Siya, halika na. Mananghalian na tayo. Nagluto ako ng paborito mo. Talaga? Oo, ginisang munggo na marami chicharon. Oo, mukhang mapaparami ang kain ko nito. Ay, tamang-tama. May binigay sa akin si Nina. Bibili ko nga ng bagong tsinela si Romeo. Alin kaya rito? Maganda sana yung pool. Teka, parang nahihilo ako ah. Ay! Ale! Ay. Ano ang nangyayari sa inyo? Ay, hilo ka. Ako! Ano Ale? Tulong! Tulong! Paging Dr. Rosario, please proceed to the emergency room right now. Calling Dr. Panginoon, Please proceed to the emergency room. kayo na po ang bahala sa asawa ko. 15 taon pa lang kaming nagsasama. Huwag niyo sana siyang kunin kaagad sa akin. Gusto ko pa mabuhay kasama siya. Kuya Mio, Nina, anong nangyari kay ate? ang sabi ng doktor, stroke daw. Oh, Diyos ko. Magkausap pa lang kami kaninang umaga. Wala naman siya nararamdamang kakaiba. Tapos, biglang ganito nangyari. May iniinom na ba kayong maintenance na gamot? Wala. Akala ko normal lang ang lahat. Pagkukulang ko ito. Kuya. Hindi ko naisip na mas matanda nga pala siya sa akin. At marahil may mga nararamdaman siya na hindi niya sa akin sinasabi. Hindi ko rin siya napatitignan man lang kahit sa center. Kuya, wag mo sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan. Hindi mo naman kagustuhan na mangyari ito. Hayaan mo. Kakausapin natin ang doktor mamaya. Kuya, huwag ka nang mag-isip ng kung ano-ano. Matapang si Ate Maring. Makakaya niya ito. Dito mo siya ihiga. Oh, dahan-dahan, kuya. Oo. Umawa ka sa braso ko. Ihawak mo itong kanan mong braso, ha? Ayan. Ate, Salamat, Ani. magpalakas ka, ha? Salamat sa pagsagot sa bayarin namin sa ospital, Ani. Naku, wala yun. Ang sabi ng doktor, mas mainam kung maipapatherapy si ate para maigalaw niyang uli yung kaliwang bahagi ng kanyang katawan. Ay, hayaan mo. Gagawan ko ng paraan. May kamahalan nga lang. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala. Paano na ang pagtitinda mo, pare? Pwede pa naman akong makapagtinda. Pinakakain ko muna si Maring bago ako umalis. Ibinibiling ko rin siya sa anak ng kapitbahay namin. Sabi ko, dungawin sa bintana, miya't miya. Yung pot-pot ko rito sa bisikleta, iniwan ko sa kanya. Sabi ko, kapag may nararamdaman siya, gamitin niya yun para marinig ng kapitbahay namin at mapuntahan siya. Traido talaga kasi ang stroke eh. Ay, ako. Teka, pare. Oh, Mukhang may naisip akong maaaring makatulong sa'yo eh. sino? Sir, i-fill out niyo ho itong form para maiparating ko sa opisina namin. Ha? Titingnan natin kung anong matutulong namin sa asawa niyo.
Talaga bang maaari niyo siyang tulungan? Kung maaprubahan po, maaari pong sagutin ng organisasyon namin ang pagpapaterapi niya. Sabi ko na sa'yo, pare. May mga tinulungan na sila rito sa barangay natin noon. Yung anak ni Kumaring Aida, binigyan nila ng wheelchair yun. Hindi naman po namin kayang tulungan lahat, pero kung loloobin po ng Diyos na matulungan po namin ang asawa ninyo, gagawin po namin. Oh, inumin mo na itong gamot mo, Maring. Oo. Oo, dahan-dahan sa pag-inom ng tubig. Ayan. Teka, nangangalay na ba ang likod mo kahihiga? Gusto mo, kargahin kita para makalabas ka naman. Huwag na. Mabigat ako. Kaya naman kita. Huwag na, Romeo. Huwag na. Oh, bakit ka umiiyak? Pasensya ka na. Anong sinabi mo? Pasensya ka na. Pasensya saan? Nahihirapan ka na sa akin. Ano ka ba? Mas madali pa nga ang pag-aalaga sa'yo kaysa sa pagtinda ng biko. Maring naman, ano ka ba? Huwag kang umiyak. Iwanan mo na lang ako. Huwag mo na ako malagaan. Iwan mo na lang ako. Bakit mo ba sinasabi yan? Maring, ayoko nang marinig kang magsasabi niyan. Isang buwan na mula na magbigay ako nung hinihingi nilang form at mga dokumento. Wala pa bang balita, Lito? Wala pa, pare. Pero, hintay lang tayo. Marami kasing humihingi sa kanilang tulong eh. Kaya siguro tatagalan. Pare, nahihirapan na ako. Mahirap talaga mag-alaga ng stroke patient, pare. Hindi. Ha? Hindi ako nahihirapan sa pag-aalaga sa asawa ko. Nahihirapan akong tingnan siya na nahihirapan. Kung maari lang na, ako na lang ang makaramdam ng nararamdaman niya. Alam mo, pare, mapalad si Maring sa'yo. Kung naiba lang, siguro, baka sumakabilang bahay na. Pero ikaw, pare, saludo ako sa'yo. Wala akong masabi. Pare, hindi ko maaatim iwan ang taong mahalaga sa akin. Lalo na ngayong naghihirap siya. Oh, nabihisan na kita at nakapag-almusal ka na rin. Iwan mo na kita kay Ani, ha? Oo. Salamat. Araw-araw ka na lang nagpapasalamat sa akin. Hindi mo naman kailangan sabihin yan eh. Kung iniisip mong dahil lamang sa obligasyon ko bilang asawa ang pag-aalaga ko sa'yo, nagkakamali ka. Oh, naku, ayan na naman eh. Iiyak ka na naman. Oh. Ay, aalis na nga ako. Ani! Tio? Oh, ikaw na muna ang bahala sa tsamaring mo, ha? Opo. Kapag may... Opo. Kaba. May tao. Sandali lang po, titignan ko. Sino po sila? Andyan po ba si Mr. Romeo Valdez? Ay, Chong! May naghahanap sa'yo. Sino yan? Ah, tuloy po kayo. Mang Romeo. Ay, ikaw. Oho, naapurbahan po yung hinihingi niyong tulong sa amin.
talaga? Oh, pasensya na kayo. Medyo natagalan, ano? Naku, maraming salamat. Maraming salamat. Maring! Maring! Anong ginagawa mo rito sa likod bahay? Naglakad ako mula sa kwarto hanggang dito. Nakaya mo na? Ay, oo. Medyo mabigat pang ihakbang ng kaliwa kong paa. Pero mas mainam na kumpara nung dati. Romeo, gagaling ako. Konti na lang, konting-konti, gagaling na ako. Mapagsisilbihan na uli kita. Bakit ba palaging akong iniisip mo? Pareho tayo, di ba? Pareho nating inaalala ang isa't isa. Ay, siguro ganito talaga ang mag-asawa. Oh, May pagmamala sakit sa bawat isa. Salamat sa pagsasakripisyo mo sa akin, Romeo. ilang buwan ding sumailalim sa therapy si Maring at ngayon magaling na siya. Pero nag-iingat na kami pareho para hindi na siya muling magkaroon ng stroke. Ang pangyayaring yun ang higit na nagpatatag sa aming mag-asawa. Doon namin napatunayang anumang unos ang dumating sa aming buhay ay kaya namin lagpasan dahil magkasama namin yung haharapin. Nawa po ay may napulot kayong aral sa aking kwento. Ako po si Romeo at ito ang aking buhay. Ang tunay na pagmamahal ay yung nananatili, hindi nagbabago at higit na nangingibabaw sa kabila ng pinakamahihirap na sandali ng ating buhay. Baka nagsiganap Susan Robles, Rosana Villegas, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor at Lionel Benjamin sa papel na Romeo. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, isa na namang kwento ng buhay ang inyong maririnig. Ito ay ang kasaysayan ni Joanna. Mahirap lamang kami ni Limuel. Pagmamaneho ng jeep ang ibinubuhay niya sa amin. 8 taon na kaming kasal nang dumating sa aming buhay ang mga mabibigat na pagsubok. Joanna, anong sabi ng doktor? Ano resulta ng pagsusuri nila sa aking anak? Nanay Lydia, may prostate cancer daw po si Limuel. Oh, Diyos ko. Wawawa naman ang anak ko. At ang sabi pa po, kailangan maoperahan siya sa lalong madaling panahon. Paano yan? Tiyak na malaking halaga ang gagastusin doon. Saan tayo kukuha? Hindi ko po alam na eh. Pero ayoko pong mawala sa amin si Limuel. Kailangan pa namin siya ng mga anak namin. Joanna, maghanap tayo ng mauutangan. Yun o talagang gagawin ko. Nay,
Dito muna kayo. Oo. Sasaglit lang ako sa bahay. Titingnan ko ang kalagayan ng inyong mga apo. Mukhang napagod ka, Joanna. Limuel, pinuntahan ko ang lahat ng mga kaibigan natin. Nagbaka sakali ako na may maitulong sila. Kaso, wala rin silang pera. Pagkain lang ng mga anak natin ang kanilang naibigay. Kawawa ka naman. Naghihirap ka dahil sa akin. Hindi mo namang kasalanan yun. Nagkasakit ka. Kung pabayaan mo na lang kaya ako. Ano ba yung sinasabi mo? Kailangan kita. May pag-asa pa naman para makaligtas ka. Basta maoperahan ka lang. Pero wala tayong pera eh. Basta, maoperahan ka rin. Hindi ako titigil sa paghahanap ng paraan para mangyari yun. Denver, hindi ako makapaniwalang ikaw yan. Grabe ha, ang laki ng inesenso mo. Mahusay kasi akong dumiskarte. Wendy, kaya umunlad ang buhay ko. Ang ganda ng kotse mo. Isa lang yan sa 3 kotse ko. Wow! Ang yaman mo na nga. At may malaking bahay na rin ako. At syempre, magandang negosyo. Congratulations sa success mo. Kumusta na nga pala si Joanna, Wendy? Uy, sabi ko na nga ba't itatanong mo siya eh. Ano ba, binata ka pa ba? Mahal mo pa ba ang kaibigan ko? Isa lang ang sagot sa mga tanong mo. Oo. Uy, ang swerte naman ng kaibigan ko. Kumusta na siya? 8 years na rin kaming hindi nakikita. Huli ko siyang nakita nung ikasal sila ni Limuel. Ayun, 2 na anak nila. Isang 7-year-old, isang 4. Happy naman sila kahit mahirap lang ang buhay. Pero may malaking problema sila ngayon eh. Oh? May mabigat na sakit si Limuel. At kailangan nila ng malaking halaga para maoperahan si Limuel. Salamat sa pagpayag mo magkita tayo dito sa restaurant. Hindi ka pa rin nagbabago, Joanna. Maganda ka pa rin. Salamat. Wala namang dahilan para iwasan kita. At saka sabi ni Wendy, handa ka raw na tulungan ako sa problema ko. Totoo ba yun, Denver? Oo. Kung papayag ka sa hihingin kong kondisyon, Kondisyong... hindi pa rin kita nakakalimutan, Joanna. Ikaw ang dahilan. Kaya binata pa rin ako. Oh, 2 na anak ko, Denver. Wala sa akin yun. Joanna, mahal pa rin kita. Nababaliw ka na. Oo, baliw ako. Baliw sa pagmamahal sa'yo. At ang gusto ko, makapiling ka. Kahit man lang isang gabi. Ano? Yun ang kondisyon ko, Joanna. Kapalit ng malaking halagang kailangan mo. Ano ika mo, Joanna? May pera ka na magagamit sa pagpapagamot sa aking anak? Opo, Nanay Lydia. Oh, salamat naman. Saan ka nakahiram ng malaking halaga? Nanay, mahal na mahal ko ang anak niyo. Kaya lahat, handa kong gawin. Patuloy lang siyang mabuhay. Kaya naman nagpapasalamat ako sa iyo eh. Bakit ka umiiyak? Ano bang ginawa mo?
Binenta ko ang sarili ko sa isang dating maliligaw. Kapalit ng malaking halaga. Oh, Diyos ko. Alam kong marami na ako, Nay. Pero sana huwag kayong masuklam sa akin. Hindi ko hangad na pagtaksilan si Limuel. Ang gusto ko lang, mailigtas siya sa tiyak na kamatayan. Kaya ko yun ginawa. Hinahangaan ko ang pag-ibig mo sa aking anak, Joanna. Nanay Lydia. Huwag ka nang umiyak. Hindi ako nasusuklam sa iyo. Ligtas na pala si Limuel sa tiyak na panganib. Oo, Wendy. Payapang naisagawa ang operasyon. At nagpapagaling na lang siya ngayon. Mabuti naman. Nagbunga ng maganda ang ginawa mo. Kaso ang inaalala ko lang, baka hindi ako mapatawad ng asawa ko kapag nalaman niya yung... Hindi naman siguro, no? Siya naman ang dahilan kaya mo nagawa yun. Pero, kung hindi ka niya mapatawad, ay di kay Denver ka na lang. Wendy! Ay maging practical na tayo, Joanna. Kay Denver, giginhawa ng buhay mo, pati ng mga anak mo. Si Limuel ang mahal ko. Hindi si Denver. Paano kung ayawan ka na niya, matapos ang nangyari sa inyo ni Denver? Di, kalimutan mo na rin siya. Ay, yun pala ang dahilan. Kaya mo kong niyaya mag-iinuman tayo rito sa inyo, ha, Denver? Nasasaktan ako, Bernie. Ikaw mismo nagsabi, pre. Isang gabi lang ang hiningi mong pagsasamahan niyo. Oo, Oh, sinabi mo. pero umasa ako Oh, na sa pamamagitan nun, makukuha ko siya sa asawa niya. Na sa pagkakataong ito, ako nang pipiliin ni Joanna, pare. kaso nga hindi nangyari, pare. Dahil mula nang maibigay mo yung pera sa kanya, ha? Hindi ka na niya tinawagan. Oh, at hindi mo na rin siya makontak sa number niya. Oh, Kutob ko nga, nagbago siya ng cellphone number para hindi ko na matawagan. Pero nagagalit talaga ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Gusto ko tuluyang mapasa akin si Joanna. teka, pre. May naisip ako eh. Para mangyaring gusto mo, parang Denver. Ano yun? Sabihin mo, para magawa ko na. Miss na miss ko na si Joanna. Ang dami niyang pastries na dala mo, Joanna. Ay, mga order ito ng mga kaibigan ko. Ito yung pinagpuyatan ko kagabi. Bakit hindi ka magbenta rin yan sa online? Oh, magandang suggestion yan. Tiyak na madaragdag ka nakikitain mo. Habang hindi pa ako maaaring magbiyahe. Packaging na lang munang itutulong sa'yo. Pero kapag malakas-lakas na ako, ako na magdi-deliver ng mga order sa'yo. Oh, sige ba? Limuel, maraming salamat sa pangunawa. Joanna, mahal kita. Tulad ng pagmamahal mo sa akin. Kaya maasahan mo ang pangunawa ko. Magandang araw. Nariyan ba si Joanna? Sino ka? Ikaw siguro si Lemuel? Ako nga. Ako si Denver, ang nagbigay kay Joanna ng malaking halaga para maoperahan ka. Ikaw pala. Alam mo ang tungkol doon? Nagmamahalan kami ni Joanna. At kahit kailan, hindi namin naging ugwaling maglihim sa isa't isa. At hindi ka nagagalit sa ginawa niya? Nasaktan ako, oo. Nasaktan ako nung una pero nawala rin yun.
Dahil alam kong ginawa niya yon para mailigtas ako. Dahil mahal na mahal niya ako. Lemuel, hiwalayan mo na siya. Marumi na siya. Nakasama ko na ng isang gabi. Katawan lang ng asawa kong naangkin mo ng isang gabi. Pero ang puso niya, nananatiling sa akin. Lemuel, Umalis ka na, Denver. Hindi mo masisirang pagmamahala namin ni Joanna. Ano ba? Ang higpit naman ang yakap mo sa akin, Joanna. At umiiyak ka pa. Bakit ba? Narinig ko yung pag-uusap niyo ni Denver. Salamat sa iyo, mahal ko. Ngayon ko napatunayan, talagang nauunawaan mo ko. Ako dapat magpasalamat sa iyo. Dahil nagsakripisyo ka. Mabuhay lamang ako. Lemuel. Asahan mo, Joanna. Pakamamahalin at paglilingkuran kita habang buhay. Totoong mabigat ang mga pagsubok na aking naranasan. Ngunit masasabi kong lalo naman akong pinatatag ng mga yon. Higit sa lahat, mas naging matibay ang pagsasama namin ni Lemuel. Ako po si Joanna at ito ang aking buhay. Mapalad ang nakasusumpong ng tunay na pag-ibig, kaya dapat lang na ito ay ingatan. Mga nagsiganap: Junel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, June Martin Legaspi, at Rosana Villegas sa papel na Joanna. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Magandang araw po mga giliw naming tagapakinig. Ngayong araw na ito, maririnig natin ang paglalakad ng isang individual na nahirapang patawarin hindi ang ibang tao, kundi ang kanyang sarili. Siya ay si Pearl. Madalas akong bangungutin kung natutulog. Kaya mula nang isilang kami, hindi na kami pinaghiwalay ng kwarto ni Mama. Kami ni Jewel, ang aking kakambal. Ito marahil ang dahilan kung bakit nasasabi kong napakasaya ng buhay na merong kakambal. Ngunit hindi ko inaasahang darating ang araw na pagsisisihan kong nagkaroon pa ako ng kamukha. Oh, paano ba yan? Panalo na naman kami ni Toto. Daya nyo eh! Anong madaya? Ikaw ang hindi marunong dyan maglaro ng sequence eh. Marunong ako, no? Eh, kung hindi nga dahil kay Jewel, hindi pa kayo makaka-score kahit isa eh. Oo nga. Basta, nararamdaman ko dinadaya nyo kami. Okay lang yan, Pearl. Bawi na lang tayo sa susunod na round. See? Buti pa si Jewel, marunong tumanggap ng pagkatalo. Ikaw palagi mo sinasabing dinadaya ka namin. Kasi yun naman talagang totoo eh. O sige. Second round na para makita natin kung ikaw talagang magaling, Pearl. Sige na. Ay, Magsiuwi na kayo. Tito naman, pangalawang round pa lang namin to eh. Oo nga naman, Ma. Ang ingay nyo. Natutulog ang tito nyo. Kasi nahilo na naman kanina. madalas nang nahihilo si Tito Dahil yata yan sa alta presyon eh. Hindi, dahil yan kay Pearl. Ha? Nakukonsume kay Pearl. Huwag kayong maingay. Ano ba? Talo nyo pa mga teenager. Ang tatanda nyo na, ha? Pare-pareho na kayong 30 anyos. Oo, eh. Puro lang paglilibang ang ginagawa nyo.
Magsipag-asawa na nga kayo? Tita, ini-enjoy namin ang pagiging single namin. Kasi kapag may mga asawa na kami, for sure hindi na kami mabubuo ng gaya ngayon. Ay, nako, Ewan. Oh. Wala nung mga bata kayo hanggang ngayon. Wala kayong pinagbago magpipinsan. Paano si Jewel, tita? Makakapag-asawa ba itong anak mong ito? Hindi umiimik? Walang manliligaw dyan. Problema niya na yan. Ang problemahin mo yan sarili mo. Ho? Paano naman yan magkakaroon ng asawa, Ma? Hindi nga yan marunong manligaw eh. Sabi ni Mama, di ba, huwag tayong maingay. Baka magalit si Papa. Oh, huwag na kasi tayong maingay. Pearl? Pearl? Uy, nananaginip ka na naman ng masama. Gising. Gising. Oh, uminom ka ng tubig. Nahabol daw ako, Jubel, ng Ang ano na naman? Aso, kabayo, unggoy. Ang galing mo, nahulaan mo. Alin doon? Lahat yun. Ano? Oo, hinahabol daw kasi ako ng aso, kabayo at unggoy. Ay, matulog ka na nga uli. Matulog ka na uli. Ngayon na nga lang uli ako na naginip ng ganito eh. Noong mga nakaraang buwan, payapa na yung tulog ko. Stressed out ka na naman kasi sa trabaho mo, kaya ka ganyan. Sa bagay, tama ka. Sige na, matulog ka na uli. Buti na lang may kakambal ako. Kung wala, ay naku, hindi ko alam kung ano na nangyari sa akin. Baka matagal na akong dead ball dahil sa bangungot. Biro mo, wala man lang kabuluhan ng kamatayan ko. Hindi man lang heroic ang dating. Uy, sabi na matulog ka na uli kung ano-ano na naman ang sinasabi mo eh. Uy, naisip ko nga pala, Jewel. Ano? Mag-outing tayo sa birthday nating dalawa. Saan? Baka mag-inuman kayong magpipinsan, ha, Pearl, Jewel? Huwag kayong lulusong sa dagat na lasing, ha? Ay, grabe naman to si Papa, oh. Ano kala mo naman sa amin, mga lasenggo't lasenga? Uy, pinaalalahanan ko lang kayo. Pa, huwag kayo mag-alala. Mag-iingat kami. Jewel, Pa? mag-enjoy ka, ha? Opo. Ay, bakit kaya si Jewel ang sinasabihan na mag-enjoy? Paano naman pala ako? Oy, kahit hindi kita sabihan, alam kong mag-i-enjoy ka dahil extrovert ka. Itong kambal mo masyadong introvert. Mas nag-i-enjoy yan kapag nasa kwarto lang. Narito lang sa bahay. Pa, mag-i-enjoy ako. Promise. Ang ganda ng dagat na ito, no? Ang lalaki nga lang ng alon. To, tingnan mo. May maganda dun sa kabilang cottage. Ha? Asan? Ayun o. Yung nakasuot ng bulaklaking palda. Hoy! Nico! Alam ko kung sino binabasohan mo. Grabe. O hindi ako mambumoso, ha? Tinuturo ko lang dito. Palusot ka pa eh. Buti pa, lumusong na tayo sa dagat. Tara na. Teka, asan si Jewel? Jewel! Tara na! Sama ka na! Ina, kayo na lang. Ano ka ba? Sumama ka na! Hindi ako marunong lumangoy. Kahit na! Doon ka lang naman sa mababaw na party. Sige na nga. Talaga oh. Bira na nga tayo makalabas ng ganito eh. Kasi panay na lang tayo trabaho ngayon eh. At saka, nag-promise ka kay Papa, narinig ko kanina na mag-e-enjoy ka. Oo na. Tara! Oh, doon muna kami ni Miko sa may part na yon, ha? Jewel, diyan ka lang sa mababaw, ha? May didiskartehan lang akong 6. Sige. Jewel! Ano? Okay ka lang dyan? Okay lang. Good. Ang sarap ng tubig dagat.
Ang ganda na... Tulong! Tulungan niyo ako! Pinagpalikat ako! Ay, si Pearl. Tulong! Hindi. Sino Miko? Miko! Toto! Miko! Ay, hindi nila ako naririnig. Si Pearl, kailangan ko siyang tulungan. Sandali! Pupunta ako dyan sa'yo. Malalim ng tubig. Lumulubog na si Pearl. Pearl! Abutin mo ang kamay ko! Oh! Abutin mo ang kamay ko! Hawakan mo ang kamay ko! Buti naman nagising ka na. Ma, buhay pa ba ako? Ay, oo naman. Buhay ka. Kala ko mamatay na ako. Ako ba? Kala ko malulunod na ako. Naman. Teka, si Jewel. Ma, si Jewel. Siya nagligtas sa akin. Ma. Mama. Bakit ko umiiyak? Pearl. Wala na. Ano? Wala na yung kakambal mo. Wala na si Jimmy. Ano sinasabi mo? Teka, binabangungot na naman ba ako? Bangungot ba ito? Sandali, magigising din ako maya-maya. Gigisingin ako ni Jewel. Hindi ito bangungot. Totoo ito. Ma, Wala na kakambal mo. hindi. Paano? Bakit? Bakit, Ma? Hindi pwede mamatay si Jewel. Kambal kami. Hindi niya ako pwedeng ibumag-isa. Hindi pwede. Ma, sabihin mo, bangungot lang ito. Bangungot lang ito. Jewel! Jewel, ba't nandyan ka? Dapat ako nandyan. Hindi ka. Hindi ka dapat dinawala. Pearl, huminaw ka. Kasalanan ko. Kasalanan kong lahat. Kung hindi ko siya pinilit na maligo ng araw na yun, hindi sana siya nalunod. Sana ako na lang nawala. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kung naririnig ka pa ni Jewel, masasaktan siya. Sinagip ka niya kahit alam niyang maaari siyang mapahamak. Ganon kahalaga ang buhay mo para sa kanya, Pearl. Pero paano na ako, Pa? Paano na ako? Wala na akong kapatid. Wala na ang kakambal ko. Pearl, ilang araw ka nang hindi kumakain ng maayos. Hindi ka rin pumapasok sa trabaho. Hanggang kailan ka ba ganyan? Sabihin niyo sa akin, Ma. Paano ako babangon? Paano ako magtatrabaho? Kung ganitong hindi ko kayang tumingin sa salamin. Hindi ko kayang tingnan ang sarili ko. Dahil nakikita ko si Jewel. Magkamukha kami. At kapag nakikita ko ang sarili ko, naaalala ko siya. At ang pagkawala niya dahil sa akin. Sinabi ko naman sa iyo na hindi ikaw ang dahilan kung bakit siya namatay. Huwag mong patuloy na sisihin ang sarili mo sa nangyari sa kanya. Patawarin mo na ang sarili mo, Pearl. Paano?
Paano? Paano, Ma? Hindi ko alam kung saan magsisimula. Isipin mo na lang, iniligtas ka ni Jewel. Huwag mong sayangin ang buhay mo. Huwag mong igapos sa nakaraan ng kasalukuyan, Pearl. Pero, Ma, ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit. Jewel, kumusta ka na dyan? Sana masaya ka kung nasaan ka man ngayon. Sayang, hindi mo makikilala ang bago kong girlfriend, Jewel. Ayos lang, Jewel. Hindi naman maganda eh. Mas maganda pa rin tayo. Maganda to, Jewel. Promise, tiyak magugustuhan mo siya. Jewel, nagdala kami ng sequence. Paborito mo tong laro, di ba? Pero ni minsan, di tayo nanalo dito. Paano? Hindi ka nga marunong. Shh! Huwag kayong magtalo rito sa harap ng puntod ni Jewel. Ano ba kayo? Para kayong mga bata. Ito kasing si Pearl. Oh, Jewel, tulungan mo ako ngayon, ha? Dapat akong mananalo. Oh, bakit, Miko? Kahit pala hindi umiimik si Jewel noon, ramdam na ramdam pa rin natin ang kawalan niya. Oh, ano pa yan? Akala ko ba masaya lang tayo ngayon? Buti na lang nandito ka, Pearl. Ngayon, para kang dalawang tao na nabubuhay sa isang katawan. Ikaw at si Jewel. Kahit mahirap at masakit, gagawin ko ang lahat para hindi masayang ang buhay ko na labis na pinahalagahan ni Jewel. Ilang taon bago ko natanggap ang pagkawala ni Jewel, at matagal din bago ko tuluyang natanggap na wala akong kasalanan sa nangyari. Hanggang doon na lang talaga ang kanyang buhay. Masakit, ngunit sa tuwing pinagmamasdan ko ang aking mukha na halos walang pinagkaiba sa kanya, naalala ko kung gaano ko dapat pahalagahan ang mga araw na ipinagkait sa kanya, ngunit hindi ipinagdamot sa akin ng Diyos. Ako po si Pearl, at ito ang aking buhay. Ang pagpapatawad sa ibang tao ay higit na mas madaling gawin kaysa sa pagpapatawad sa ating mga sarili. Madalas, mas malupit tayo sa ating mga sarili. Ngunit sa huli, kailangan nating maunawaan na hindi natin hawak ang ating kapalaran, maging ang takbo ng buhay ng ating mga minamahal. Mga nagsikanap: Rosana Villegas, Susan Robles, June Martin Legaspi, Yonel Benjamin at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Pearl. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.